Samantala, idol, sa ibang balita, higit 60 milyong pisong pondo para sa emergency employment inilaan po ng DOLE sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Ang Department of Labor and Employment ng mahigit 60 million pesos para sa pagpapatubad ng emergency employment assistance sa lalawigan ng Pangasinan bilang bahagi ng rehabilitasyon matapos ang pananalasa ng bagyong Emong at Super Typhoon Uwan. Ayon sa DOLE Ilocos, prioridad ng programa ang mga pamilyang naapektuhan ng mga naturang bagyo. Isa sa ilalim muna sa profiling ang mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantage o displaced workers o yung TUPAD upang matiyak na kabilang dito ang mga hindi pa nakatatanggap ng anumang tulong mula sa ibang programa. Kabilang sa mga gawang ipapagawa sa mga tatanggap ng emergency employment ng clearing operations sa iba pang rehabilitasyon sa mga lugar na nasalanta. Kabilang na mga paaralan. Batay sa ulat ng DepEd sa Pangasinan Schools Division 1 pa lamang ay may naitalang 1,062 na classrooms na may minor damage, 564 na may major damage at 461 na tuluyang nasira dahil sa bagyo. Makikipag-ugnayan din ng DOLE sa Department of Public Works and Highways para sa karagdagang mga gawaing pangrehabilitasyon na maaaring ipatupad sa ilalim ng programa. Tatanggap naman ng 505 pesos na minimum daily wage ang bawat benepisyaryo ng TUPAD. Kasama mula rito sa IFM Digupan. Ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!